Viral ngayon ang isang video ng isang lalaki. Makikita ang isang lalaki na sa bubungan na pilit itinataboy ang hinihinalang wakwak. Alam nyo ba kung ano yung wakwak? Ito ay aswang kung sa Tagalog. Ito ay isang malaking ibon di umano na nagtatransform ng bilang tao. Wakwak o aswang, ito ay nangyari sa General Santos City. Kitang-kita sa video na nung itinaboy ng lalaki sa may bubungan, may lumipad na malaking parang ibon na parang tao na lumilipad. Hindi mo alam kung ano ito. Sa tingin nyo, kabisyo, totoo nga bang may wakwak o aswang? Yan ang ating siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Wak, basic wak. Morning call! Morning, T! Kabisyo, feel good morning! Adlong Huwebes na karon ha, June 26, 2025. May buta ka rin yung tanan. Labi na sa mga taga-Jensan. Sa oras na 7:30 ay kasama nyo na ang Certified Playboy! Uncle Dagon! Sa mga angkol, kauban po na ito ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Your Tita Max! Tita Tanya Chinita! Tanya Chinita. Siya ang sexy hot, yummy natin nakita. Ano bang magandang line kay Mang Kan? Pinagkamagwapong senyor. Hindi ka magde-decide. O ngayon mag-isip muna kami. Go, Mang! Wala kayo maisip sa akin. Kawawa naman ako. Pinakamayaman at pinakagwapong senyor sa balat Ba't ng ka radyo. nagtatrabaho sa radyo? Ano lang ito eh. Pamatay oras ko lang to eh. Pamatay oras. Basic. At ikaw na lang mamatay. Simbako! Anak ka ng po. Ayan By yung the way, wakwak. yung wakwak dapat daw yung mamatay. Oo nga, grabe talaga si Tita Max you guys. Ayaw niya na talaga sa akin. Hindi. Alam mo, gusto kita mapabuti kasi sa kabutihan ng buong mundo, mabawasan yung mga babaero. Tapos, ano yun? So, ikaw, ma-additional ka sa kabilang buhay. For you, yung mapahinga ka na. Minsan nakita ko nagbi-BP ka dyan, Siyempre, kailangan natin, sa mga para hindi may ka na maintenance dyan, mag-monitor. Monitor nyo yung maintenance nyo. Baka sabihin nyo, wala naman akong naramdaman, Mang Kanor, Tita Max, Uncle. Pero, dapat mag-maintenance, di ba? Tama. Maintenance. Pero itong... Yung wakwak ba nagme-maintenance yan? Iba yung maintenance yun ng wakwak. Ano? Sabi yun sa mga sinaunang panahon, guys, mapag-usapan naman natin to. Yung mga wakwak, ang maintenance niyan, yung mga bata o mga sanggol o mga buntis. Kasi umahaba yung dila no? Yan, umahaba yung dila niyan. Kaya gusto ko yung wakwak. Gusto ko yung wakwak kasi umahaba yung dila. Pero ikaw naniniwala ka ba dyan, Tis? Wakwak? Oo naman. Ay, naniniwala ako sa aswang. Pero, Kasi alam mo kung bakit, hindi dahil para matakot, mag-spread ng fake news. Kasi ano yan bahagi yan ng kulto, ng history na parang ano naman to. Okay. Bakit pa ako matatakot sa wakwak? Yung ex ko nga mas malala sa wakwak. Minumulton ako ng pagbembang mo! Going back. Going back. Sa wakwak. Kasama siya sa Philippine folklore So, parang hindi kompleto yung kabataan ko kung walang inaabang magandang gabi. Bayan, pag November 1. Ikaw, Mang Kanor, anong tawag? Yun ang babaw ng dahilan ko, folklore. Dito tayo, nanonood tayo yun dati. Tapos, saka tayo uutusan na bumili ka ng asin, bumili ka ng toyo, betsin, di ba? Ikaw, Mang Kanor, folklore, niniwala ka ba dyan? Hindi ako niniwala sa folklore. Bakit? Naniwala ako kay Lixilor.
Si Lord, Ewan ko. sinat lang sa akin eh. Sabihin mo Oo, naman sabi ni Kuya Kajut narinig ko eh. Ano yan? Ano yun? Parang sexy star Oo, yun eh. adult film star. Oo, yung sexy star na lang. Sexy star na lang. Ang haba ng dila. Yung aswang? Wakwak? No, sexy star. Siyempre, kailangan niyang dumila eh. Yung sexy star? Yung wakwak. Ang pula pa ng dila. Nang wakwak? Ng sexy star. Pati mga labi naka-lipstick? Yung sexy star? Wakwak? Avon yun, Avon. Gamit ng sexy star? Nagpaano kasi siya? Napautang siya ng ibon. Napautang siya. Nagpautang ng Oo. ibon? Yung wakwak? Oo! Yung sexy Friendship. star. Napuputol yung bewang niya eh. Yung wakwak? Nung sexy star. Nag-diet kasi. Yung sexy star. Yung wakwak. Yan, dali guys. Maniniwala na sana ako guys. Oh. Guys, parang may kalawang. Yung wakwak? Lumilipad kasi eh. Yung Yung wakwak? sexy star. Ay, gusto kong lumipad. Tiga kasi hinilikopter siya eh. Yung sexy star? Yung wakwak. Pas. Nakaganyan sa bubong, oh. Wow, nakita nila. Imagine nyo guys, sa bubong, gumanon. Wak, gumanon. Yung wakwak. Yung sexy star. Sabi ka rito! Akin ka! Sabi ng sexy star. Yung wakwak. Gusto niya sa madilim. Yung wakwak. Yung sexy star. Ayun, yan na. Gusto niya kumain. Yung wakwak. Yung sexy star. Pakainin ko siya. Yung wakwak. Yung sexy star. Kakainin ko rin siya. Yung sexy star. Yung wakwak. Walang Ano? wakwak sa akin. Halika dito. Ay, nakikinig si Direct Madugo. Phil Cruz. Hello po. Madugo yung wakwak. Yung sexy star. May means. May means. Mens? Ano? May means? Ano? Sumagot ka! May means? May means ka. May dugo eh. May means. Yung sexy star. Ito na. Oy, taka lang. Pakinggan na nga lang natin ito magandang kwento. Biglang biglang seryoso. Biglang mo, nakikinig siya nito eh. Pang background nyo. Ng sexy star. Ng wakwak. Oy, birthday nito. Birthday ng wakwak. From December Avenue. Bukalista! Ng December Avenue. Happy birthday Teka lang, ibibidyo ko. Yan. Wala. Ano? Teka lang, Zel. Happy birthday sa napaka-guwapo and talented na vocalist ng December Avenue, Tito Zel Bautista. Happy birthday! Happy birthday to you. Oh, intro mo na yung kanta niya. Here's Ahon. Si Mang Kanor magsabi. December Avenue. Featuring... Saan ba yan? Morissette Avenue. Iba pa. Di ba na Avenue yung si Morissette? Okay, basta. Pakinggan nyo na lang. Basic! Ahon!